POV, nabiktima ka ng phishing scam at nakuha lahat ng bonus mo. Ang sad, no? Kaya dapat, be wary. Tama ka dyan, Rem! Oh, namiss niyo ba kami? Nagbabalik na naman si Tina and Rem para sa isa na namang Financial Literacy episode. Ang hirap talaga magtiwala ngayon, no? Kaya dapat, you always think before you do anything. Especially kung perang pinag-uusapan. Tama ka dyan, Rem. Huwag basta-basta mag-engage sa hindi reputable institutions. Whether you're trying to save, invest, or borrow money, dapat registered business ang lalapitan mo. That's right, Tina. One thing you can look for kung legit ba ang company na nilalapitan nyo ay kung registered ito with the Securities and Exchange Commission or SEC at supervise ito ng Bangko Sentral ng Pilipinas o BSP. These regulatory agencies will help you and your money be protected and safe. At hindi lang yan, pahahalagahan din ng mga legitimate companies ang personal data mo. At entitled ka pa sa mga karapatan na naaayon sa batas. Kaya naman, kung gusto mong mag-save o invest, nandito ang Security Bank. Pero, kung kailangan mo ng additional funds, andito ang SB Finance para tulungan ka as we are an affiliate of Security Bank Corporation engaged in the business of extending credit facilities and financing services. Dahil sa SB Finance, dito, pwede!